Yan mga kawaiti. Yan po ang ating gamot ngayon. Hindi po maganda ang pakiramdam ni Clemente. Sana po gumaling kagad. Tayo po ay nilalagnat, inuubo at sinisipon. Hindi ko po ngayon malapitan si nanay nang walang mask dahil baka si nanay ay mahawa sa akin. Mas mahirap pag siyang nahawa. Pasensya na po at hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo lahat. Bye bye.